Hi guys! It's Happy Time! Ngayon po gagawa na naman tayo ng soft cheesy puto. Pero, mas fluffy po ang ating gagawin. At ito na po mga sangkap na ating kakailanganin. Meron tayong 2 tablespoon of baking powder, 5 tablespoon of butter, at hindi mawawala ang cheese, 3/4 cup of sugar, 2 cups of all-purpose flour, 3/4 cup of powdered milk, 1/2 cup of evaporated milk, at meron din tayong water. At paghalu-haluin na po natin ang ating mga sangkap. Unahin po natin ang ating mga dry ingredients. Pag nahalo na natin mabuti ang ating mga dry ingredients, isunod na natin ang ating mga wet ingredients. Haluin lamang natin ito . Patuloy lang ang ating paghalo hanggang makombine na lahat ng ating mga sangkap. At syempre, para mawala na din ang mga bobo nito. Ayan po, ready na ang ating mixture. At ilipat lamang natin ito sa ating mga molder. Pag nilagay natin ang ating mixture sa ating mga molder, huwag natin punuin ito. Kalahati lamang ang ating lalagyan dahil aalsa pa ang ating mga puto. Pag nalagyan nyo na lahat ang ating mga molder, pwede na natin ito lagyan ng cheese. Pero kung melted cheese ang inyong nabili, pwede nyo itong ilagay mamaya. At i-transfer lamang natin ito sa ating steamer. I-steam lang natin ito ng 10 minutes. Ayan guys, luto na ang ating puto. In-steam lamang natin siya ng 10 minutes. At pwede na po natin siyang kainin.